Balangan na open. Kaya huwag yung maigo. Ari na mo. Ala, baga, nanay Crush. Si Siyo. Oh, si Vika na yung ano na. Comfort ka na kita eh. Wow. Wow. Ganun na yung Ano na mo? Ano ha? wow! Nice! Siya mo, hindi ka mamagura ang diretso? Wow, nice! Isa na ka na. Pites! Pites! Ano si Pites? Nagdula daw ba siya? Pites! Anak, kay Tining! Tingnan naman siya natin. Ikaw may tagapagmana niya Tining siya. Kay Tining! Okay, abay nitoy! Wala doon, susi! Motor! Susi, magipalit! Sunod na, motor! Kay kamo naman kamo dahil! Kulang ka, kulang ka sa uyaw! Nandito niya, oh. Kung na kayo uyaw, biuli ng kulong! Wow! That's it! Okay, sa tagani mo? Kasi, asa rin ka no? Ate kasi, wow! Kuya, si A. Iya, iya. Iya, kanang ko ana iya. Kanang uniform na nito sa taekwondo, pero belt pa na. Isi ani dula ito para dua ana ya kay basin dai. Wow, para fresh cracker. Favorite niya, pagkain sa Chicken City, fish cracker. Short. Short. Para ko na nagsipagi mo niya, di ka ito mag-isip. Gamay na ba? Kahit sige, kisay mo tagaan niya. Si Mark. Asa na si Mark? Kaya, kaya mo niya. Mark na ulo. Kasi sa kanila Mark. I-apil ba tayo ka? Kasi hindi, rapay na ani. Si Lia, yan na tagay Lia. Si Lia! Hindi mo ko papanisin. Papaninday sa mga mga. Abre daw, Kas. Ano, sexy. Paborito niya mga anak. So, Doon na sila ni may mga puso niya. Si Bridget! Asa man? Si Bridget. Kasi mo dahil sa ilaw. Mani? Asa man na kita mo yan? naman to'y pangalan niya. Ha? Pangalan. Bagbag man na. Katry daw ko na. Kani? Kani ya? O, kasi mo dahil. Ani? Yata sa duber. Kasi ka ang Bridget. Kay Bian si Jimari? Asa man to? Asa naman to? Kani siguro. Hindi na mao. Kuhani si Zan. Dili, kanatang exercise. Isa ko daw be. Kani. Ang exercise eh. Abrihin ha? Kay Kanang kani sa mat. Pero kaputol ko na. Iputol lang parang yoga mat. Yoga mat. Kay Bridget. Wow! Pangyapon. Kaya ba, chinilas na ka lang mo Ito pa daw be, pamaigo ba? Try daw, isa ko daw. Kasi mo tagaan. Si Joshua. Isa ko siya na, kumaigo ba? Isukod ko no kayo. Okay, ulian mo ni Mimi. Isukod dyan. Alis tayo na itong chinilas ni Papa. Siri, Thanks, bye! Sige, salamat. Ay, bakit dito? Wow.
Ama naman. Sige, kasi tagaan mo. Si Yamin! Ang nang-iso, kaya dyan makaibaw ka. Hindi naman maklaro. Awan na lang ko nang ginadun o giris. Isa nga na, kuha na si Jacob at maguna para si Leon si Lawrence. Ay, magamit siya rin. Maging si Lawrence. Wow! Nalagay Dalaga na Diyos. Isa tagaan mo. Siya correct. Basta ang correct. Asa correct? Ang correct. Aman. Ang isumba? Ang tanaraman, ang tagaan ang correct. Basay kay green. Ha? Isa ka na yung tagaan Ay, ang ang correct. correct, anti-minship. Ang diminsin. Kani? Isa ka lang ang diminsin. Kuya. Atre, asa man? Wow! Sani? Ang